DOH. DOH. Ayan, magpapagupit na ako. Kaya ako magpayong kasi ayoko mamatay sa init. Magupit na ako kasi sobrang init eh. Meron pang coronavirus, so kailangan nakatakip akong ganito. Sarap maging Pilipino, di ba? Ito lang kaya ako sa gitna ng kalsada, no? Sasagasaan kaya ako. Pero tapos na ang lahat. Kailangan ko videoan sarili ko bago ako mapicturean na hindi gentleman, di ba? Buti na safe. Bakit walang jeep dito sa amin? Yan naman yung lalakaran ko, men. Wala. Tingnan ko pa lang na nanlalamig na yung bayag ko. Ebola? Meron na ang corona, meron pa Ebola. Damn, pogi po. Mga high school na hindi makahaway ah. So mabibili natin itlog. Manok. Hindi hanap. Para mapili mo, dapat yung mapula-pula pa. Parang puday lang yan. Hanapin mo yung mapula. Buti hindi po kayo pinagka-face mask. Hindi pinagka-face mask. Kawawa na ka. Wala. Hindi pwede naman kaso wala na available na po. Nakalimutan ko yung payong ko. Shit, nadala ko na, nabili ko na. Wala pang jeep. Nice. Yan pag-vlog. Maturo naman. Pau Express. Wow. Copyright ko yung pangalan ko. Grabe. Kapag kumikita ako dyan. Walang jeep oh. Walang jeep. Nice. Ang saya naman. Walang payong. Ang init. Walang jeep. Bigla. Ano kagaguhan to? Hindi ko pwede tayo kasi baka makita nyo kung saan ako nakatira. Yung payong ko, papagalitan ako nanay ko. Nakalimutan ko doon sa lag. Yung ano, yung... Pero sa akin pa yung sa akin pa yung number. Nice. Ay, silong muna ako. Mamamatay ako sa init. Ang hirap mag-influenza. Pucha. Nakikita ko na sa dakong di kalayuan. Yes kuya, sagipin mo ako sa katangahan ko. Wow, parang nandito ako kanina. Deja vu, hulinin ko na naman. Yung tayong there you go. Excuse me. Madali ako. Sabi. Okay. Uuwi na talaga tayo ngayon. Yay! Ako. Kuha ko na yung payong ko. Pag-aasa ang kabataan ng bayan, hindi ako matoksan pa ako ng kotse. Ikaw na mag-vlog, puta, mamamatay ako. Ayoko ginagawa dyan. Nagsayang ako ng 9. Bumalik pa. Ay, sa wakas nakauwi din. Nagupitan din ata pati utak ko eh. So, sana nagustuhan nyo ang ating paggupit. Balik na kayo sa anit ko, sa alam. Go. Gusto ko lang kayo kausapin. Hanggang nung, syempre di ako makapagsalita dyan eh. Pero kinamusta pa ako ng dentista, sabi niya. Nagulat siya kasi di pa, ngayon pala ako nagpa-denta sa buong buhay ko. Tapos nagulat siya, walang bulok. Paano ko sasagutin yung kung may nakasuksok sa bibig ko, di ba? Hindi man ako porn star, di ko alam ano gagawin.
Pero buong experience ko okay naman. Ang ano lang pala doon, nakakangilo minsan. Tapos, hindi, siguro sa akin, hindi sinabi ko ano yung gagawin sa akin. Like, masakit ba to? Hindi ko ba kailangan gumalaw? Hindi ko lang anong mangyayari sa akin eh. Kaya hindi ako gumagawa ng kahit ano, baka matanggalan ako ng dila, mabutasan ako ng ngipin. Kailangan ko pa naman yung dila ko, syempre. Ano nyo naman? Dito ka doon sige. Pwede mo nila ipasok. Ito pa yung pamumugkali ko. Nakakangilo. Yung ganun pala magpa-dentista. First time ko after 25 years ng buhay ko. Nakakatakot, para kang makina. Parang makina nililinisan sa labas. Okay naman siya. Wala akong ice cream. Yun yung kasinungalingan na dating ano. Sa movie lang pala yun, sa Amerika lang pala. What the fuck ginagawa mo? Sarap pa yan. Kinakain mo? Sarap. Lagi na lang ako tinatakbuhan ng mga pusi. Grabe, galing, ang linis Tsa. Okay, ngayon kailangan na lang natin linisin yung lumalabas sa bibig ko. Dahil kailangan ko ng pera at meron pa tayo ilang minuto bago to mag 10 minuto. So, ko lang kayo kamustahin sa mga buhay nyo kasi nung in-edit ko to lumabas na. Na-extended ang ating lockdown. Sana mag-ingat kayo. Kailangan ko kayo para manood ng ads. Siyempre, alam ko iba dyan nahihirapan na dahil hindi kumikita, hindi makalabas ng bahay, urat na, walang magawa. Pero kaya natin to, malalagpasan din natin to. Lagi kayo makikipag-usap sa inyong mga barangay kasi syempre minsan may mga barangay na kurakot, nakupal, tulad nito, nakita ko lang saglit. Isa pong bahay na ang nakatira ay 4 na pamilya. Okay, ano po? Balikan po natin. Ang maliwanag po kanina ni Boss, household. Ang pinag-uusapan po dito. Pag sinabi pong household, isang bahay lang. Kahit po yan ay 6 na pamilyang nakatira, isang bahay lang po ang automatic dyan. Interviewin po dyan, isa lang. So 6,500 po yan at sila 4 na pamilya dyan, pwede naman po sila magantihan. Yeah, di ba? Ibang household sa isang house. Hindi mo naman kapamilya ang bahay. Huwag kang tanga, di ba? Hindi mo lang kung tanga lang to o kurakot. Pero ito lagi lang kayo maging mapagmatsyag at huwag nyo kalimutan na lagi hugas ng kamay. At yung mga lagi sinasabing paulit-ulit, di ba? Ayaw mo paulit-ulit. Di ba galit ka sa nanay pag paulit-ulit siya? Makinig kayo maigi. Ako mga ginagawa, nanonood na ako ng mga movies ng anime tulad ng Konosuba. おい、そんな急にくっつかれると。あれ？これってめぐみんもまんざらでもないのか？やっぱり俺にモテ期が。 Tsaka nung Butayaro ba yun? Kakapanood ko lang siguro kagabi. Pucha. Para siyang Steins Gate pero mas relax lang. Lagi ako ngayon naglalaro ng Custom Hero Chaos. Kung alam niyo yun sa Dota. Nalala, dahil umay ako sa rank kasi Legend 1 lang ako. Ancient ako dati, wag niyo ako laitin. Ayun, yung mga ginagawa ko ngayon. Kaya comment nyo naman ang ginagawa nyo na wala rin ako magawa eh. Minsan nauumay rin akong puro edit. Kamusta kayo? Paano nyo pinapalipas ang oras nyo? Besides manood na ads at manood ng mga videos natin, maraming salamat. Tsaka sa mga nag-subscribe dyan na nag-members. Comment pa kayo mga gusto nyo gawin nating content. May mga pinapanood ba kayo anime o series? Puro Money Heist kasi nakikita ko sa newsfeed ko. Nauumay na rin ako. Pero ba iba pang Netflix series dyan? Panood ko na lahat ng Artikulo 1. Mga manga. May mga manga ba kayo dyan na marerecommend sa? Mahilig ako sa mga gore o mga dystopian tulad ng Gantz.
tsaka horror, o mga body horror. Basta yung madugo, yung sumasabog yung mga laman. Kung may onti dyan mga opay, nice key. Wala namang problema. May mga onting edgy dyan, mga hayok kayo. Alam ko hayok kayo, halata naman sa ating nag-number 1 agad, nalagpasan pa yung dilubyo ni Unique. Nice. Yung isang araw, mga halata makatigang na kayo. Kinamusta ko lang kayo kasi madadagdagan pa na 1 buwan ng ating extension. Baka maka-experience kayo ng cabin fever. Alamin nyo na agad ang ibig sabihin nun para hindi kayo madali. Baka sinisigawan mo ni mga kasama sa bahay, di mo alam, di ba? Here's Johnny! Kapit lang sa iyong kokote, huwag mong bibitawan niya na tayo lang. Maraming salamat sa lahat. Minsan lang ako mag-upload ng vlog, kaya ayun, ipinabot ko na ng 10 minutes. Salamat.